harap, tapos Hindi. 6100 yung likod. Yung harap. 60. Oh. Jerks Medina in the house, yo. Oh. Anuhan lang ng hangin. Kaya nga, hindi na i-stack yung ano, Oo. dumi. Nahanginan ko lang siya eh. Malinis. Malinis tignan sa cool na cool eh. Gandang tignan eh. Bagay sa ano, Thai concept. Fender mo, front fender is Aerox 125 yan. Aerox 125. Kay ano, Dos FI. Shoutout. Shout Saan ba si Basepay? Boss Chris. Ano? Adeline. No. Anong year to sir? Model nabili kung brake mo, brake system. Wala yung year pero pang MX8 talaga. I mean ano, anong year mo nabili? 19? 20? 2019. Stock yung ano mo no, brake master mo. Poso. Ilang taon na tong voltmeter mo? So ano na yan? Almost 2 years na rin. 2 years. Pero ano siya? Ibig kasi ito. Ano siya? Accurate. Accurate sa coating. Ito. Saan sir? Saan mo na-score to? Din sa shop. Sa ano, Dustin. Motor shop. Dito sa inyo. Dustin. Sa tropa mo. Uy, shampoo. Itong exhaust system mo sir, saan mo nabili?
Joseph din. Joseph ay. Charot din yan.
Hello mga MX, sana nagustuhan nyo yung feature ko today na MXI user, rider, Sir Jerks Medina Barzaga. Sana nagustuhan nyo yung mga specs, may natutunan kayo sa mga specs, mga accessories na nilagay nyo sa motor nya. Kung nagustuhan nyo at gusto nyong sumali, i-feature yung motor nyo, mag-comment lang kayo sa baba ng video na to. I-comment nyo at mag-shoutout kayo para pag-usapan natin kung paano natin i-feature yung motor nyo. That's it for now. Maraming salamat ulit sa panonood at pagsusuporta nyo sa channel na ito. At sa mga bagong manonood natin ngayon, pwede namang paki-like, subscribe sa channel na to para updated kayo sa next na vlog ko or i-feature naman. At share nyo na rin para sa mga kapwa nating mga MXI users. Open rin to sa mga ibang model ng motor. As long as mga motorcycle enthusiast kayo, maaari nating i-feature yung motor nyo dito sa channel na to. So muli guys, maraming salamat po sa panonood, sa suporta nyo. And hanggang sa muli, this is THOPWAYS saying, always wear your helmet and don't forget to pray before you ride. Keep safe and God bless. Bye mga KMX.